Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Supply ng paputok sa Bulacan, mas kaunti ngayong taon ayon sa DTI. Pagbili ng paputok sa mga online shopping app, ibinagbabawal ng kagawaran. Heirloom recipes ng Pampanga, tampok sa kurang-kurangan ng Sinocuan Festival. Senator Cynthia Villar, puntirya ang pagpapalakas ng dairy industry sa bansa. Ilang mga Fernandina nangangarap na maging giant lantern maker. Mutyaning Kapampangan 2022 Coronation Night, handa na! At big time rollback sa presyo ng langis, asahan sa susunod na linggo. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Oras po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Naitala bilang top 1 highest disaster risk country ang Pilipinas sa inilabas na World Risk Report 2022. Batay daw ito sa geographical location ng bansa na nasa Typhoon Belt at Pacific Ring of Fire. Ang hamon ng Office of the Civil Defense ay higit na pagpapaigting sa disaster and risk management ng mga lokal na pamahalaan. Narito ang report. Ngayong taong 2022, umabot sa mahigit 600 ang mga lokal na pamahalaan ang naparangalan sa Gawad Kalasag ng Department of Interior and Local Government na ginanap nitong December 7. 436 ang mga fully compliant local government units at 135 naman ang mga beyond compliant. Sa Central Luzon, naigawad ang beyond compliant sa Bulacan at Pampanga, habang fully compliant ang Aurora, Bataan, Tarlac at Zambales. Sa mga syudad at munisipalidad, isa ang beyond compliant at 21 ang fully compliant. Ngunit sa okasyong ito, binanggit ni Senior Undersecretary Jose Faustino Jr., ang chairperson ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang malaking hamon sa larangan ng kahandaan sa kalamidad. Top 1 highest disaster risk country ang Pilipinas sa buong mundo ayon sa World Risk Report 2022 na may World Risk Index na 46.82. In fact, last September, based on the World Risk Report 2022, the Philippines was cited as the country at the highest risk of disasters and calamities out of 192 countries. Can you imagine that? Bagamat pumasa sa mga kriteria sa tamang disaster management ang mga lokal na pamahalaan, kailangan pa rin daw ang patuloy na development at pagpapaunlad nito dahil pabago-bago rin ang mga banta ng kalamidad. We empower every Filipino to proactively improve their lives, as well as protect their respective communities by actively taking part in constructive and innovative practices in disaster risk reduction and management. We have to be scientifically and technically adept at emplacing systems and processes that work. We need to continuously innovate so that the next time a disaster comes along, we are more prepared to respond. Sinagundahan naman ito ng ulat ni DILG Secretary Benjamin Abalos. Ayon sa kanya, hindi nawawala ang banta sa Pilipinas dahil sa lokasyon ito na nasa Typhoon Belt at Pacific Ring of Fire, kung saan naglalaro sa 20 bagyo at 150 na lindol ang nararanasan taon-taon. Bunsod nito, 74% daw ng populasyon ng bansa ang vulnerable sa kalamidad at sakuna. The first step in solving a problem is always to acknowledge that there is a problem. We know na may problema, parating kalamidad, ngayon tahimik, bukas hindi natin alam kung ano mangyayari. At pinakamaganda lamang rito ay lahat tayo maging prepared. Para sa mga Gawad Kalasag awardees, hinikayat niya ang mga ito na magpalitan ng kaalaman at magtulungan. Let's exchange notes, maganda tayo, magkatulungan tayo. Sa inyo pong lahat, you are la creme de la creme, the best of the best.
It's not only courage, it's not only preparedness, but what is important, tandaan po ninyo ito. Tuwing may salanta, sunog, bagyo, usually inuuna mo sarili mo. Pero with the Filipino kind of bayanihan spirit, iba, lahat nagkakatulungan. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36, atin to. Sa isinagawang inspeksyon ng Department of Trade and Industry at Philippine National Police sa Bukawe, Bulacan, ay masayang ibinalita ni Provincial Director Edna Dizon na wala silang nakitang hindi tumatalima sa quality at safety standards na manufacturing at mga nagtitinda ng paputok. Ngunit anila, nagtataka sila kung bakit kumpara sa mga nagdaang taon ay mas kaunti ang kanilang mga produkto na itinitinda. Ayon umano sa mga gumagawa ng paputok ay ramdam pa rin nila ang epekto ng pandemya. Bukod kasi sa mahal na raw materials, ay hirap din silang umorder ng mga chemicals na ginagamit sa paggawa ng mga paputok. At dahil dito ay naglipana na rin ang mga nagbebenta ng produkto sa mga online shopping platforms. Isa rin sa mga binabantayan ng DTI ang mga ganitong uri ng bentahan dahil anila hindi dumaan sa quality check ang mga produktong paputok. Nakikipag-ugnayan naman na ang DTI sa mga online shopping apps upang matigil o di kaya naman ay masiguro na ligtas ang mga ibinibenta na paputok. Paalala naman ng DTI na ugaliin at tignan kung may quality o PS mark ang mga packaging ng paputok upang masigurado na dekalidad ang kanilang gagamitin sa holidays. Mas mainam din umano na tangkilikin na lamang ang mga lokal na produkto kaysa sa mga imported na paputok. Maaari naman umanong makipag-ugnayan sa DTI kung kakailanganin ng tulong patungkol sa mga paputok. Wala naman po kami nakitaan paglabag sa product standards kasi lahat po merong PS mark. No? Ang nangyari lang po ngayon is hindi enough daw yung stocks ng ating mga pyro dahil sa kadahilanan ng COVID. And then parang ang dating ng mga chemicals sa kakailanganin ng ating manufacturers parang hindi ganun ka-timely dumating. So that affected the production of our pyrotechnics fireworks dito po sa Bulacan. But Magkakapamilya ang ilan sa mga maghaharap bilang lantern makers sa Giant Lantern Festival 2022. Magpapagalingan sa diskarte at disenyo ang mag-amang Flores at mag-amang Bondok. Maghaharap din ang magkapatid na Bondok na parehong batikana sa paggawa ng higanteng parol. Ito ang balita ni Liana Kanila. Paulit-ulit na maririnig ang apelyidong Bondok at Flores bilang lantern maker sa darating na Giant Lantern Festival 2022. Nagkanya-kanya na ng hawak na barangay ang magkakapamilya upang patunayan sa bawat isa ang kanilang angking galing sa paggawa ng higanteng parol. Ang paghaharap ng mag-amang Arnel Flores at Marquinho Flores ay hindi na bago sa mga manonood dahil ilang taon na rin silang naglalaban. Hawak ng tatay na si Arnel ang barangay Talabastagan habang barangay San Juan naman ang parol na gagawin ni Marquinho. Ilang taon na ring hiwalay ang landas na magkapatid na Engelbert at Byron Bondok. Si Engelbert ang lantern maker ng barangay Santo Niño habang pambato ng Santa Lucia na defending champion ang ginagawa ni Byron. At ang bagong tugtugin sa harapan ng mga lantern maker ay ang pagpasok sa eksena ng anak ni Engelbert na si Aaron Bondok. Sa edad na 18 taong gulang, si Aaron ang pinakabatang lantern maker ngayong taon. Hawak niya ang barangay Pandaras. 10 taon na raw siyang kasama ng kanyang tatay at amain, ngunit ngayong taon lang siya nakapagsarili. Mumuna po ang kang Kapitan Edsel po kasi dininana ko pong opportunity para gawa pong Maragula Parol. And kaya naman pumanok na ang tuging barangay Pandaras. Dahil po salamat kay suporta at tiwala pong bibigay. Sa tingin daw ni Aaron, handa na siya maging lantern maker dahil marami nang naituro ang kanyang ama na si Engelbert at amaing si Byron. At malaki rin daw ang bentahe ng isang kabataang lantern maker. Kaya po muna po ingay, ingobra po, panaya pong abing puso. Ang po.
Kasi po, kami pong kaya nakanalis, bibemingan po yung 100% may puking obra. Para po patunayan po ka rin mga tuwa na agagawa mi rin po itang agyuda pong gawan. Kami pong kaya nakan. Naniniwala naman ang kanyang ama na si Engelbert na handa na ang kanyang anak sa hamon na haharapin ng isang lantern maker dahil aktwal niya itong nakita sa kanila. Yung mensahe ko king anak ko, sana itaglos na pa yung pamangawa ng parul at sama sana banta para king kaya kaming ninuno na ibabata na pikayamin parul. Masanteng pamangawang parul. Ngunit magkakaduguman pagdating sa Giant Lantern Festival, tabla-tabla muna dahil may kailangan patunayan. Biruan pa na mag-amang bondok sa bawat isa. Salamat kay tiro mo. Lawi ako, agyo ko na. Mas magaling na ako, kaya ka pwede na ako magretiro. Mas magaling pa mo rin kaya ka, tiro da ka mo. Sino kaya ang mangingibabaw ang galing sa lantern maker na magkakapamilya? Ang ama, anak, kuya o nakababatang kapatid? Tutukan ang harapan ng kanilang mga obra sa December 17 sa Robinson's Terminals, Pampanga. Live rin itong ihahatid ng CLTV36 sa Free TV at CLTV36 Facebook page. Ako si Liana Canelao, taga rito kasama nyo para sa CLTV36 News, atin to. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Supply ng paputok sa Bulacan, mas kaunti ngayong taon ayon sa DTI. Pagbili ng paputok sa mga online shopping app, ibinagbabawal ng kagawaran. Heirloom recipes ng Pampanga, tampok sa kurang-kurangan ng Sinocuan Festival. Senator Cynthia Villar, puntirya ang pagpapalakas ng dairy industry sa bansa. Ilang mga Fernandina nangangarap na maging giant lantern maker. Mutyaning Kapampangan 2022 Coronation Night, handa na. At big time rollback sa presyo ng langis, asahan sa susunod na linggo. Kapampangan ko, matenakan ko. Kapampangan ko, marangal ko. Kapampangan ko, magilas ko. Kapampangan ko, masibag ko. Kapampangan ko, porsugido ko. Kapampangan ko, biyasa ko. Kapampangan ko, masikan ko. Kapampangan ko, pero matatag ko. Kapampangan ko, mapanyaw ko. Kapampangan ko, magmalasakit ko. Kapampangan ko, inagyo ko. Kapampangan ko, pagparagon ko. Ito ang mga kapampangan, hindi umuurong sa anumang laban. Nalugmok man ng pandemya, pilit pa ring hinarap ang mapait na banta. Ginawa ang lahat para sa kaligtasan at kapakanan ng pamilya dahil buo ang pag-asa at malakas ang pananampalataya. Marami ang nawalan ng trabaho, nagsara ng negosyo, nakulong sa mga bahay at nawalan ng mga mahal sa buhay. Pero sa simula ng COVID-19 hanggang sa pagluluwag ng mga quarantine, nakaantabay si Gov Delta at Vice Gov Nanay Pineda mula sa ating pagkakadapa hanggang sa muli nating pagsisimula. Ito po, pag tayo'y nagtulong-tulong, tayo mga Pilipino, mga katabing probinsya, katabing bayan, at ang inyong mga public servant, mabilis ho na makakabangon tayo. Ngayong taon, unti-unti nang nararamdaman ang pagbangon ng ekonomiya sa probinsya. Bumuhos ang tulong mula sa nasyonal at maging sa ibang bansa. Balik operasyon na ang maraming negosyo.
Nabigyan din ng pagkakataon ang maraming kabalen na muling makapagtrabaho. Pinalawig ang mga programa para sa pag-aaral ng kabataang Kapampangan. Binigyan ng ayuda at pinasigla ang sektor ng mga magsasaka sa lalawigan. Hindi rin nakalimutan ng mga kabalen na may kapansanan, mga sentenaryan, nakaratay at mga aita sa kabundukan. Sumabay din sa pagbangon ang kaliwat kanang developments sa infrastruktura at pagtulong sa mga kabalen at ibang mga probinsya na nasa lanta ng iba't ibang sakuna. Ngayong taon, pinalakas pa ang healthcare programs ng lalawigan. Nagtayo ng mga dialysis centers, binuksan ang first OFW hospital sa bansa, at itinatayo na rin ang Pampanga Provincial Hospital sa Clark. Isa pang ipinagmamalaking programa ngayon ng probinsya ay ang Alagang Nanay Preventive Healthcare Program na layong gamutin ang lahat ng Kapampangang may karamdaman. High blood la, diabetic la, atin lang bukol-bukol, lalo na rin kayong breast, at ang ating batuking abdo, batuking batu, goiter, may nga ragula, atin lang polyps, dakalasakit, rentaw, uling, for 2 years, malwat siyang panahon, na ela talaga alalang access kayong doktor. So, ining kaya katamong preventive healthcare, maging masanting niya kasi pigilan tamo yung malalang sakit. Pinatunayan ng Provincial Government of Pampanga na gaano mang katindi ang epekto ng pandemya, kayang-kayang bumangon basta't sama-sama sa tulong at suporta ng bawat isa. 4 dalan, 50 meto nga banwa. Kaya man po manguna ingkeng kaunlaran buong Pilipinas in Pampanga. Pangatlo tamo po agyang nanuman pong kapagsubukan. Pandemic, pinatubo, pero lagi tamo pong ibabangon. Dakal po salamat. Dakal pong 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 salamat kaluguran kong kabalen. Inagyuta mo uling intutong lugod yang sikanan tamong Kapampangan. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, kasalukuyan po isinasagawa ang koronasyon ng Lakan at Lakambini ng Sinukuan. Nakatutok po sa pangyayaring yan live si JM De Jesus. JM, kumusta dyan? Sino ba ang nananong Lakan at Lakambini ng Sinukuan 2022? Yes, kasama din sa ngayon, nakikita natin ngayon sa inyong mga screen, inirerampa ng ating mga kalahok at kandidato at kandidata ang kanilang mga nagagandahan, nagagartuhan na at naglalaki ang mga costume. At ito makikita natin, dito pa lang sa mga costume nila, ay makikita muna ang kultura ng Pampanga. Dahil meron kanina, ang isang kandidata ay wala sa Angeles at pinuno ng anghel ang kanyang costume. At ang isa naman ay nanggaling doon sa bayan na puno-puno ng Ortilano, kaya naman pinungpuno din ng palay ang kanyang costume. At sa ngayon ay hinihintay pa natin kung sino talaga ang hihirangin na bagong Lakan at Lakambini ni Sinukuan. Dahil matapos ito ay magkakaroon pa sila ng question and answer portion na kung saan sasagot sila ng gamit ang amanong Sinukuan na Kapampangan. Kasamang din. Alright, nabanggit mo nga, JM, no, na showcase dyan, yung magagandang kasuotan. And hindi lang yan, of course, pinapakita din yung mayamang kultura ng mga Kapampangan. Ikaw ba ay nagkaroon ng pagkakataon, JM, upang makausap naman yung mga nasa likod nitong mga naggagandahang costume na sinuot ng mga kandidato-kandidata dyan sa Lakan at Lakambini ng Sinukuan? Isa yan sa pinagmamalaki nating mga Kapampangan, JM. Yes, kasamang dyan, kanina ay nakipagkwentuhan tayo doon sa mga designers, sa mga costume, na magaganda na suot ng mga kandidato at kandidata. At nila, 1 hanggang 2 buwan nilang tinatapos sa mga costumes na ito dahil talagang pinag-isipan nila
ayaw naman daw nilang kasuotin lang ng kung ano-ano ang kanilang kandidato o yan naman ang kandidata. O dahil gusto nila doon mismo sa kasuotan pa lang ay makikilala na at alam mo na sila ay proud Kapampangan. And of course, pipili ba, JM? Tama ba? Pipili din sila ng kung sino yung may pinakamagandang kasuotan? Yes, kasama mo dyan, isa sa mga special awards na ibibigay ay ang Best in Sinukuan Costume. Kaya naman talaga nagpapabonggahan at naglalakihan ng mga costume na ito kasamang dyan. Kahit naman makikita natin na sobrang bibigat nito, ay hindi ko makikita sa mukha ng mga kandidato at kandidata na sila ay nahihirapan. At kanina may nakausap tayo bago tayo magsimula. Ito daw ay ginagawa talaga nila dahil sa pagmamahal nila sa Amanong Siswan at sa kultura ng ating probinsya. So kasama JM sa kanilang paghahanda dapat yung paano nila, sabi mo nga, malalaki no yung mga suot nila. So kasama sa kailangan talagang paghandaan yung bigat no ng mga costumes no. Kumusta naman yung mga kandidato at kandidata na mas syempre no sa mga kababaihan. Kumusta yung kanilang pagdadala naman no nitong mga mabibigat na costume na ito? Tiis ganda, kumbaga, JM. Yes, kasamang dyan, kung nakikita nyo sa script na yan, ipapakita ni Kuya Johnny, hindi na nila nasuot yung mga backdress nila na mabibigat kasamang dyan. Pero kanina, makikita mo na talagang poise pa din sila kahit nanggaling sila doon sa second floor at bumaba pa sila at naghagdan kasamang dyan. At kaya naman nakikita natin ngayon, proud na proud silang sukutin ito. Kaya naman talaga pinag-practicean daw nila at talaga pinaghandaan nila kung paano nila dadali ng maayos at ipagpresenta nila ng maayos sa kahurado at sa lahat ng mga tunood. So at this point, JM, ano na ang ganap ngayon dyan? At of course, no, ngayon din naasahan na malalaman kung sino ang kokoronahan, kung sino ang mananalo bilang lakan at lakambini ng Sinukuan 2022. Yes, kasamang dyan, no? Hindi ito usual na budget dahil tinuturing nga itong cultural budget. Kaya naman, walang magkakaroon ng cut. So, kumbaga, lahat ng 7 kandidato sa lakan at lakambini ay magkakaroon ng chance upang sagutin ang tanong matapos nitong Sinukuan costume presentation. Kaya naman, lahat sila ay naghahanda ng pagtapos ito upang sagutin yung mga katanungan na magpapatungkol kung paano maipreserba at paano nila mabibigyan ng importansya ang ating Amanong Siswan kasamang dyan. Nakikita natin ngayon, JM, kung gaano karami din no, yung mga nanood dyan. Kumusta naman ang reaksyon ng mga manonood as early as now? May mga paborito na siguro sila, no? Meron na silang napupusuan na manalo. Yes, kasamang dyan. Kanina, alas 2 pa lang ng hapon, napupuno na itong venue dito sa Robinson Star Mills. At may kanya-kanya ng dalang mga may ilan may dalang logo, may ilan naman may dalang malalaking banner para ipakita yung suporta nila sa kanilang mga kandidata. At nila, hindi mo talaga malalaman kung sino dahil pantay-pantay ang sigawan sa bawat kandidata, bawat makita nila sa entablado. Kaya naman ngayon, pantay-pantay umano ang laban at magkakaalaman na lang mamaya kung paano nila sasagutin at ipapakita kung gaano sila worthy talaga na koronahan bilang bagong lakan at lakambini ng Sinukuan. Alright, maraming salamat sa iyong ulat at good luck no, sa lahat po ng kalahok ng lakan at lakambini ng Sinukuan. Anyway, patuloy po tututok dyan ang ating kasamang si JM De Jesus para maihatid po namin sa inyo no, yung mga latest na kaganapan at yung mga mananalo para po sa lakan at lakambini ng Sinukuan 2022. Maraming salamat, JM De Jesus, live mula po sa Robinson Star Mills, Pampanga. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Mapalakas ang industriya ng dairy products sa bansa. Ito mano ngayon ang prioridad ni Senator Cynthia Vigor, ang pinuno po ng Food and Agriculture Committee ng Senado. At patuloy dito ang pagkakaloob nitong umaga ng pasilidad na kung tawagin ay Dairy Box o Milk Processing Plant sa bayan ng Orani, Bataan. Narito ang report ni Paolo G. Santos.
Iba't ibang uri ng dairy products mula sa gatas ng kalabaw, yogurt, minatamis tulad ng yema at pastillas. Ito ang laman ng bagong dairy box na binuksan sa publiko nitong Biyernes, December 3 dito sa bayan ng Orani, Bataan ng mag-inang senador na si Senator Cynthia at Mark Villar. Makikita sa loob nito ang modernong makinarya na lilikha ng mga produktong tatapat sa mga imported dairy products. Paliwanag ni Agriculture and Food Committee Chair Senator Cynthia Villar, kailangang mapalakas ang dairy industry sa bansa. Yon ay dahil may direct market naman ang mga kooperatibang benepisyaryo ng dairy box. Ayon sa mambabatas, ang feeding program na pagpapainom ng gatas ng Department of Education sa mga kabataang Pilipino ay may malaking pondo na prioridad ang lokal na supplier. At nung ipasa po yung National Feeding Program sa mga public school, isiningi ko po doon na yung National Feeding Program bibili sa inyo ng milk para may market na kayo. Oo. Kaya kung nahihirapan kayong ibenta, pwersahin nyo ang DepEd, nasa batas po yun, that they have to buy milk from the cooperatives of farmers. Para meron na tayong production, may processing tayo, may market pa tayo. Kaya i-insist nyo yun kasi kasama yun sa batas. Maliit ang dairy industry sa Pilipinas at upang mapalakas ang industriyang ito ay kailangang magkaroon umano ng makinarya sa pagpapahusay ng produksyon. Ito kasi yung na-discover ko na maging chairman ako ng Committee on Agriculture and Food na ang production natin ng milk is 1% of demand, local demand. And we import 99%. Sabi ko hindi pwede to kasi pag lahat imported, hindi makakainom ng gatas yung ating mga mahihirap na mga bata, di ba? Kaya ako po ay nagbigay ako ng budget sa Philippine Carabao Center para originally po yung una naming year 17 na probinsya ang bibigyan ng dairy box. And ngayon lang po natatapos. Iginagarantiya naman umano ng batas ang sustainability ng mga pasilidad na ito. Dahil ang mga benepisyaryong kooperatiba na mapagkakalooban ng dairy plantation ay may makukuhang pondo alinsunod din sa Coconut Farmers and Industry Development Fund. Isulat ko po yung Coconut Farmers and Industry Development Fund. Nilagyan ko din po ng dairy kasi ang dairy po is intercropping sa coconut. They are built under the coconut tree. Kaya meron din makukuha ang budget doon bukod sa budget ng Philippine Carabao Center. So hopefully magkakaroon tayo ng ganito in every town in the Philippines para nang sa ganon, kahit man lang 50% ng milk demand natin dapat manggaling sa local farmer, not imported. Ang Tapulao Multipurpose Cooperative ang magme-maintaina ng mga pasilidad na ito. Dito may direktang market ang mga pinagkalooban ng milking Carabao breed na ang mga magsasaka na nasa livestock industry. Salamat po sa suporta nyo simula sa umpisa hanggang ngayon po. Yung suporta nyo nararamdaman po namin. Maraming po salamat. At umasa po kayo na ipagpapatuloy po ng Tapulao Multipurpose Cooperative ang mga programa ng ating pamalahan. Maraming po salamat. Sa kick-off ng pagpapalakas ng dairy industry sa bansa, mayroong 17 probinsya na benepisyaryo ng 10 milyong piso para sa naturang industriya na lilikha ng mga dairy box para sa mga kooperatiba. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama ninyo para sa CLTV News. Atin to. Limitado lamang ang bilang ng mga kababaihan na bahagi ng mga team sa Giant Lantern Festival. Sa kabila nito, may ilang mga Fernandina na nagpakita ng interes sa paggawa ng parol at nangangarap na maging Giant Lantern Maker. Kilalanin natin sila sa ulat nito. Hindi na lamang para sa mga kalalakihan ng paggawa ng parol, partikular ang mga giant lantern na siyang pambato sa festival na siyudad San Fernando. Unang nabasag ang record na all-male giant lantern makers noong 2018 sa katauhan ni Mary Ann Torres na unang babaeng lantern maker. Ngunit ang pagpasok ng mga kababaihan sa giant lantern making ay hindi nahinto kay Mary Ann. Dalawang Fernandina ang nangangarap din na maging lantern maker sa darating na panahon. Si Angelina David na rotor maker ng Barangay San Nicolas ay kasama sa 4th generation ng lantern makers na David. Kapatid niya si Edmar David na lantern maker ng kanilang barangay.
naman po ganag-anak, karang lalaki nga po, agyo na rin po yung babae. Gusto rin daw niyang makasali sa mga tagapagtaguyod ng pangalan ng kanilang pamilya sa larangan ng paggawa ng higanting parol. Uling tradisyon ni po king pamaggawang parol, buri ko mo rin po akwaing pamaggawa ng maragula parol. Sa Team Dolores naman nakasali ang anak ng sikat na yumaong lantern maker na si Jesus Susing Maglalang. Ang mga stepbrother daw niya ang naturuan ng kanilang ama sa paggawa ng higanting parol dahil bata pa siya noon. Ngunit ngayon, handa na raw siyang gisingan ng naman ang galing ng kanyang ama. Siya ngayon ay isa sa mga rotor operator ng Barangay Dolores. Ali kasi, ikoya ko kasi, tiro na ako mo talaga. Uning dahil niyang idadi ko, akaragulan ming gagawa yung parol. Uning anak ko pa kanita, niya ilay nga turo na talaga eh. Mailig ko rin magbuting-ting, mga likot, makanta. Anyang di koyo, kung may kumpisa lang, migbalik lang gagawang parol, sabi ko makiabi ako karela. Marami na raw siyang alam sa electrical at marunong na siya mag-operate ng rotor, ngunit hindi raw dito natitigil ang kanyang pangarap. Gusto umano niyang maging lantern maker. Medyo mabaya responsibilidad masakit ite. Pero kaya pinasabi ko kang kuya ko, patsimi talaga din Dolores, umpisan tayang kayabi ako. Kasi panikwanan kayo kung makanano din ayong pisan. Ma-curious ko ka rin bagya-bagya kasi niya lalawin kayo kung makanano ning inumpisan, makanano yung electrical na. Apong kay hanggat mahal panikwanan kayo kasi dahil nga pinidadi ko lantern maker kung agyude, di ba? Kailangan agyude makanita. Hindi caring kasi talaga eh. Patutunayan daw ni Maricel na kaya ng isang babaeng katulad niya ang maging isang magaling na giant lantern maker. Maning niya kasi papalto ko na porque babae daging gawagawan dare lalaki. Saksihan ang pagpapasiklab ng higanting parol ng San Nicolas at Dolores kung saan bahagi ng grupo ang dalawang Fernandina na nangangarap maging lantern makers. Tutukan sa December 17 sa Robinson Star Mills at live sa CLTV 36 at CLTV 36 Facebook page. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Aprobado na ng Toll Regulatory Board ang pagpapatayo ng ikatlong viaduct sa North Luzon Expressway o NLEX. Ito'y matapos ang rekomendasyon ni Governor Dennis Delta Pineda kasama ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM na magkaroon ng ikatlong viaduct dahil halos 50 taong gulang na umano ang dalawang naunang viaduct na kasalukuyang nire-repair dahil sa mga sira nito. Gusto nito nagbigay ng pasasalamat ang pamahalang panlalawigan sa pamunuan ng NLEX Corporation para sa pagsasakatuparan ng 3rd Candaba Viaduct na susi umano sa kaligtasan ng mga motorista, gayon din ang pag-unlad ng ekonomiya ng Pampanga, Central at Northern Luzon. Magsisimula umano sa Enero 2023 ang naturang proyekto at inaasang aabot umano sa 8 bilyong piso ang pondo para rito. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, handang-handa na raw ang lahat para po sa Mutyaning Kapampangan Coronation na gagawin bukas na po yan araw ng Sabado. At live itong mapapanood sa CLTV 36. At para po sa karagdagang detalye kaugnay ng pinakaabangang okasyon niyan, makakasama po natin si Justin Dizon na abala rin sa paghahanda para po sa ating live coverage ng MNK Coronation. Justin, kumusta kayo? At kayo ay nagpunta na sa mismong venue. Kumusta ang paghahanda so far? Una sa lahat, Jen, kinabahan ako kasi baka sabihin mo, abala rin ako para sa pagrampa bukas. Pero para ho dun sa mga nag-aabang, mga kabalen, mga karehiyon, hindi po ako yung rarampa, pero tayo po ay tututok, kasama syempre yung buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs para po ihatid sa inyo itong tinatawag nilang pinakamagandang araw dito sa lalawigan ng Pampanga. Dahil kanina, gaya nga nang nabanggit mo, Jen, nagpunta kami dyan sa may convention center
para tignan din kung ano yung ba yung kailangan pang kumbaga pinuhin na lamang, no, para dito sa ating programa bukas. At maswerte naman tayo, inabutan nga natin dito si Pampanga Governor Dennis Pineda at si former Mayor Yoli Pineda, no, ang kanyang may bahay na siya ng mga tumatayong chairperson nitong Mutyaning Kapampangan 2022. Binanggit kanina ni Governor Pineda, kinausap niya itong mga kandidata, isa-isa kanyang kinilala at binanggit nga niya itong mga papremyo na inihanda po ng provincial government ng Pampanga para dito sa mga mananalong kandidata. Actually, Jen, kahit hindi mga mapipili bilang finalist, ay mag-uuwi rin. Meron ding consolation prizes. At para kung magkano yun, hindi mo na ipinaalam sa atin o hindi mo na natin pwedeng banggitin sa ngayon. Do may idea tayo, pero alam nyo, surprise po kasi ito. No? At isa din daw sa mga dapat abangan, Jen, mga kabalen, mga karehiyon, ay itong opening number ng ating mga candidates. Dahil ang tema kasi ng Mutyaning Kapampangan ay Sinukwan Festival. At kasabay din siya ng pinagdiriwang ngayon ng lalawigan. At yung kanilang mga gowns at costumes sa kanilang opening number, tampok dito yung goddess na si Munag Sumala. So itong pageant na ito, Jen, hindi lamang siya basta pagandahan at singkagaling sumagot at magpakita ng talento, kundi isa rin siyang selebrasyon ng kultura nating mga Kapampangan. Alright. Kumusta naman so far yung paghahanda ng ating mga kandidata? Ngayong araw, isang araw na lang ang pagitan, Justin, sa pinakahihintay. Kasi 2 taon na nahinto ito eh. Kaya naman marami ang excited, marami ang nag-aabang na finally nakabalik na ang Mutyaning Kapampangan. Alam mo dyan, totoo ka dyan, kasi 21 yung kandidata na kalahok dito. So lahat ng bayan at syudad dito sa ating lalawigan Pampanga, may mga kanya-kanyang pambato maliban na lamang sa bayan ng Arayat. Kanina, nung inabutan natin yung mga kandidata sa kanilang rehearsals, talagang makikita mo na desidido sila, no, na maiuwi yung corona at tanghaling Mutyaning Kapampangan. Actually, nakausap din natin nung isang araw lamang dahil bumisita rin dito sa ating istasyon naman si reigning Mutyaning Kapampangan at dati nating kasama dito sa CLTV 36 si Rica David, at ang una nating naging tanong, ano ba ang isang Mutyaning Kapampangan? So siguro, para lang sa kalaman ho ng lahat, hindi lang ito kasi basta beauty pageant eh. Meron ho silang kinagampanan na papel sa ating komunidad. Aside from being a good example to the Kapampangan youth, inaasahan din na sila ay magiging aktibo doon sa mga aktibidades o doon sa mga programa ng provincial government, tie up with different agencies para sa gayon makatulong at mahikayat yung mas maraming kabataan na mag-ambag doon sa tinatawag natin na nation building. So, etong mga mutya natin, bagamat pagod, nakikita natin sa kanilang mga kanilang mga postura, yung kanilang mga bihis at yung kanilang mukha, nakangiti sila, masaya sila at very, very excited sila para bukas. So, eto, inaanyayahan po natin ang lahat. Mismong si Governor Pineda, ini-invite po tayo, pakinggan ho natin ang kanyang maiksing pahayag ukol dito sa Mutyaning Kapampangan 2022. Ang last Mutyaning Kapampangan is 2019, so how many years tayong nawalang event, pero right now syempre isa to sa main event natin sa Pampanga Day. So inikutan ko itong mga mutya natin and gumawa ako ng paraan na madagdagan yung mga prices nila. So, humingi ako ng mga sponsorships sa mga kaibigan para maging masaya naman itong mga bata sa effort na gagawin nila for Pampanga Day. Yes, tomorrow po, start na ho yung Mutyaning Kapampangan. Manood ho tayo sa CLTV, live po yan, and sa PIO. And kung may time ho kayo, pwede rin ho kayo manood dito sa convention. Jen, para sa mga interesado namang manood sa Bren Zigiao Convention Center sa siyudad ng San Fernando, walang ticket, libre ang entrance para sa mga pupunta, pero ina-advise na agahan ng ating mga kababayan dahil alam naman natin pag ganitong mga patimpalak, mga pageant, bayan-bayan talaga yung naglalaban-laban, so bayan-bayan din yung suporta na inaasahang dadagsa. So first come, first serve na lamang sa mga mauupuan. Pero gaya nga ng nabanggit ni Governor Pineda,
yung mga hindi ho makakapunta sa venue, ay pwede ho kayong tumutok sa iba't ibang platform, no? Sa telebisyon, CLTV 36, via Signal Channel 115, doon sa ating mga cable partners, pwede rin sa ating Facebook page, pwede rin sa ating YouTube channel, at syempre, dyan yung ating website, ipapalabas din natin yan. So, magsisimula tayo ng alas 5 ng hapon, magkakaroon na, alam ko dyan, bahagi ka rin ditong programang ito, magkakaroon ng pre-program kung saan ipapaliwanag natin yung halaga at yung aasahan nila sa Mutya ng Kapampangan. Alright, so sa mga team bahay po, no, na hindi makakapunta, makakapanood, tumutok po kayo sa CLTV 36 dahil live na live po natin ihahatid yan sa inyo. Maraming salamat sa iyong ulat, Justin Dizon. Sa ibang balita po tayo, isa sa mga itinuturing na strong contender ngayong Giant Lantern Festival 2022, ang Barangay Kalulot. Ang higanteng paro ng barangay ay gawa ng 4-time champion lantern maker na si Teddy Aguilar. Silipin po natin ang kanilang Giant Lantern sa ulat ni Liana kanila. Siksik sa libu-libong mga ilaw na may iba't ibang mga kulay. Mga bombilya na tiyak, magbibigay liwanag sa gabi ng Giant Lantern Festival 2022. Ito ang higanting parol ng Barangay Kalulot na gawa ng 4-time champion lantern maker na si Teddy Aguilar. Pang-5 taon nang hawak ni Aguilar ang paggawa sa Giant Lantern ng nasabing barangay, simula nang huminto sa pagsali sa festival ang Barangay Dolores. Si Teddy ang lantern maker ng Barangay Dolores nang tanghalin itong 4-time champion mula 2014 hanggang 2017. Kaya naman kumpiyansa ang Barangay Kalulot na may malaking laban sila sa pagiging champion ngayong taon. Bago ang pandemya ay first runner-up ang Kalulot noong GLF 2019. Uy, nakakit Hining kagawa kong parol. Nung ngakit me, talagang asaganan me o nanon me. Tingutak na at makanyan niya. O makanini niya. So first time ako sa maging kapitan, hindi ko pa may nakit makanini. Yung talagang talento na yung talagang Fernandino, Kapampangan, atin niya. So kailangan niyang pangalagaan. Isipan niya po yan. 10,000, yung bumili mo kimbali, limala mo. With 10,000, iyan ini. Talagang kaya po, magtaka ka. Watang kaitan, titig-tig na po itang kaya na. Makakapagtakaya po talaga. Ayon kay Aguilar, determinado siyang makapagbigay ng champion sa Barangay Kalulot, kung kaya't sa pagbabalik ng kompetisyon pagkatapos ng 2 taong exhibition, higit daw na maraming idea ang kanyang pinagsama-sama sa higanting parol ng Kalulot. Halit po namin makabagay mo rin champion ganing Barangay Kalulot. Kaya piyabay ko itang idea ko kanito. Ni makaplano na talaga akong pamyalungan kaya makanyal po ito o makanyal. Makaplano talaga. Mangulis ko rotors, dito nga man mandang mag-play. Akong lantern maker, pag talagang kaya, king piyalong. Pangarap ng bawat barangay na tanghaling Giant Lantern Festival champion, ngunit isang karangalan na raw para kay Kapitan Jaime ang makitang may pambato ang Barangay Kalulot na mapapanood sa buong mundo. Ay, masanting na pong darandaman itang po nga kakit. Kaya tang po tang magpupit kayo December 17. Ay, maswelo na kayo po. Makakitsa mo itang Kalulot na kinain na rin ka kung meging Kapitan pa kanita o rin, ela sinala. Ne? Talaga yung tradisyon, buri rin talaga yung tradisyon. O nangintang ka ako ini, talaga, Teddy. Eko naman pagmaragul, pero pasalamat ko kay Babo, binyene kaya kami. Ngayong taon, nasa 8,000 bombilya ang pinakamababang bilang ng pwedeng ilagay sa higanting parol, habang 10,000 ang pinakamarami. Ang Giant Lantern ng Kalulot ay mayroon umanong 9,916 na mga ilaw. Sapat na kaya ang mga ilaw na ito upang makuha ang gimmick na may kurot sa puso ng mga hurado at manonood? Huwag palampasin ang pagpapasiklab ng barangay sa Giant Lantern Festival 2022 na gaganapin sa Robinson Star Mills, Pampanga sa darating na December 17. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 at sa CLTV 36 Facebook page. Ako si Liana Canilao, taga rito kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Bidang-bida sa Kurang-Kurangan, isang cooking contest ng Sinocon Festival ang heirloom recipes sa Pampanga. Ang mga kabataan mula sa iba't ibang munisipalidad ang nagsilbing kusinera at kusinera na nagpasiklaban sa galing at diskarte sa pagluluto. Silipin natin ang mga pangyayari sa balita ni J.M. De Jesus. Ano nga ba ang mga katangian ng isang Kapampangan?
mula sa mayayamang festivals at tourist spots, aba syempre, papahuli ba mga kabalen pagdating sa pagkain? At dahil ibang-ibang panlasa ng mga kabalen at napakarami na rin ang nakilala, hindi lang sa probinsya kundi sa buong mundo dahil sa kanila exceptional cooking skills. Samantala, sa ikatlong araw ng Sinokwan Festival, isinagawa sa pinakaunang pagkakataon ng kurang-kurangan. Ngunit ano nga ba ang kurang-kurangan? Kurangan ay isang kapampangan na salita, gusto sabihin luto-lutuan. Ito ay ginagamit ng mga bata para matrain to how to cook at early age. Ngunit naaalala pa ba natin kung ano mga palagiang niluluto ng ating mga lolo't lola? Kaya naman layo ng kurang-kurangan ang pagbabalik tanaw sa mga recipe ng ating mga ninuno at ipasa sa susunod na henerasyon. Yung kulturang Kapampangan, of course, pamangan and everything at tinaitan but more important, itang susulong ya. Mibibiyaya ka rin kembayong henerasyon, anya masaya kami, ini intertown competition ya, dakala anak. Young people are the ones engaged here. That is very much part and parcel ng advocacy mi keng Lingap Kapampangan. 14 na munisipalidad ang nakilahok at nagpadala ng tig-3 kusinerong kabataan upang maging pambato sa lutuan. Mayroong nagluto ng adobong matwa, morcon, pinais, sampayni, bringhe, bobo tungasan at syempre ang sikat na sisig babi. Kasi po yung asadong matwa, galing po yung recipe niya po, galing po siya sa mga makalumang tradisyon. At yung mga ingredients po na ginamit namin, natural po at walang mga brand na seasoning. Yung kay Aling Lusing na grilled sisig, kay Aling Mila na deep fried sisig, and po yung kay Diego, yung sa Diego Bangaw po yung sa galing po siya sa Vocabulario de la Lengua, Pampanga noong 1732, dun po na-invento yung sisig. Ayon sa mga kabaleng kusinero at kusinera, hindi naging madali ang kanilang paghahanda dahil bukod sa mga rekado ay kailangan din nilang manaliksik. Hindi naman ang muna bago ang kabataang kabalen dahil ang ilan sa kanila ay sa kusina na lumaki. Proud moment umuna ito dahil bukod sa naipagpapatuloy nila mga luto na kagisnan, ay natikman pa ito ng mga tanyag na chefs at kilalang personalidad. Nagsilbing hurado sila Chef Cloud Tayag, Chef Carlos Pocholo Horolan, Dr. Robert Lo, Marcos Medina at ang ating kasamahan sa CLTV na si Jody Mercado. Challenging umano ito sa mga hurado ngunit may mga hahanapin sila mga katangian upang mapili ang mananalo. Ang una siguro, kung paano, kung authentic yung ginawa nila. Ikalawa, siyempre yung sarap, gano'n. Ikatatlo, kung paano nila ma-present. At ang ikapat, kung paano sila maganang magluto, yung tsura nila, yung mood nila. Yun, kasama din yun. Masasabi na ang pagkain na isang paraan upang mapagbuklod ang lahat, lalong-lalo na sa Pampanga na parte na ito ng mayamang kultura at tradisyon. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para CLTV 36 News, atin to. Ipinamala sa mga miyembro ng Paper Soul at iba pang kabalen poets ang madamdaming amanong Sismuan-based performances sa kanulugan katulad na lamang po ng spoken word poetry at musika. Ito'y kasabay pa rin ang pagdiriwang ng Sinokwan Festival 2022 na kung saan isang kabataan sa mga binibigyan ng pagkakataon na ipakita ang kanilang pagmamahal sa kulturang Kapampangan. Magandang pagkakataon umano ito sa mga kabataan na nahihilig sa sining ng spoken word poetry. Itinuturing ng ilang kabataan na pagkakataon ito upang ilabas ang lahat ng kanilang mga nararamdaman ng walang panghupusga. Sa mga naisubukan ng spoken word poetry, ang payo ng mga artist, huwag matakot magsimula. Bagamat modernized na ang paraan ng kanilang pagtatanghal, ay hindi nila nalimutan ang amanong Sismuan, ang lengguaheng Kapampangan. Sa katunayan, bukod sa spoken word poetry, nagkaroon din ng krisotan na bersyon ng balagtasan dito sa probinsya. Ayon sa mga traditional na poets gaya ng poeta laureado na si Sergio Calayag, maganda na ang mga kabataan ay nakikisali sa mga ganito. Kahit magkaiba ang paraan ay ayos lang basta ginagamit ang wikang Kapampangan. Ituloy lang nila ang kanilang magandang adhikain at mahalin ang kulturang
Kapampangan. Hingkaya katamong amanong siswan, luguran tayat pakamalan. Huling ini yang kadadwa ning kaya katang pangatawo bilang meto nga Kapampangan. Good news po para sa mga motorista. Asahang muli ang pagkakaroon ng big-time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa ilang kumpanya ng langis, posible wanong bumaba ng 3 pesos hanggang 3 pesos and 30 centavos ang presyo ng kada litro ng diesel. Habang posible wanong matapyasan ng piso or 1 peso and 40 centavos hanggang 1 peso and 70 centavos kada litro ang presyo ng gasolina. Abangan ho natin yan dahil karaniwang inaanunsyo ng mga oil company ang price adjustment tuwing Lunes at ipinatutupad naman sa araw ng Martes. Oras na may patupad ito, o ito na po, magiging ika-4 na sunod na linggo na magkakaroon ng rollback sa presyo ng mga produktong petrol. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po. Samantala, 8 days na lang, Giant Lantern Festival na at 16 days na lang. Pasko na.